Wala na electric na. Wala na electric na. Usa pa pawikan? Ay kuan bao. Bao ye bao. Pagong. Ah, pawikan ni. Ha? Pawikan. Kana dai? Aro, siminto na pawikan. Iyak kay pawikan mo. Pagkulang ko siyo. Sakali. Asa dito? Yung Oh, dili na lang, dili na lang. Dili na. Dapat shower dali. Pinapatay nga nila. Oh. ligo ta. Ligit. Yes. Ligo ito Diyos. Let's go, let's go. Ano yung result namin Diyos sa kabila? Ano yung result namin? Maganda ito, may sarili ka na paliguan. Let's go, kawai. Ito yung pawikan. Okay, health safe na pawikan. Tara, dinner.